Kung ano-ano na rin lang palang ginawa dito. So, nilagyan ng tali yung kanyang pinakalak. Ayan o. Dapat hindi ito nilalagyan ng tali. So, nilagyan siya ng tali. Ayan o. So, magandang araw po sa inyo lahat, mga kaibigan. Bali, andito na naman po tayo at meron tayong gagawin na isang vacuum cleaner. So, ang brand nito ay ayan, hindi ko makita yung brand nito. Ito. So, BC100. So, bali China siya. So, ang problema nito, meron naman siyang power. Ang problema lang, kapag gagamitin mo na at pinaandar mo na, iba yung tunog niya. Parang ang tunog niya, punong-puno na yung loob ng kanyang vacuum. So, kung titingnan mo naman yung loob niya, ay wala siyang laman. Para makita natin, so isasaksak natin, tapos ipapower on natin. So, ayan, nakasaksak na yan. Tapos, i-power on natin. So, ito yung ano niya. So, saksak na, power on natin. So, kung narinig niyo yung tunog niya, so, napakalakas ng tunog niya. Parang galit na galit yung motor niya. So, ibig sabihin, may problema yan dun sa loob niya. O siguro dun sa kanyang pinaka-fan niya, doon siya nagkaroon ng problema. Ngayon, dahil kukunti lang naman yung pyesa nito, so basic na basic itong mga ganitong problema. So, kapag ganitong umaandar, so maliwanag na buo pa yung kanyang motor. Pero titingnan natin kung nag-i-spark na yung kanyang carbon o yung kanyang contact do sa kanyang rotor. So, kunti lang yung pyesa nito. So, kapag wala tong power, maaaring dito sa kanyang power cord. Ayan, dito. Dito. So, kapag putol yan o may putol na isang linya dyan, hindi talaga aandar yan. Ganon din dito sa kanyang switch. So, kapag hindi na nagpupuntak yung kanyang switch, wala ring power yan. At ganun din dito sa kanyang carbon. May carbon yan dito sa loob. At kapag napudpud na yung kanyang carbon, so hindi na rin siya aandar. So yun ang magiging mga problema niyan kapag wala siyang power. Pero kapag ganito naman, may power siya at ganun yung tunog niya, so maaaring barado yung loob niya. Ngayon, titingnan natin kung ano yung bumara sa kanya. Tingnan natin yung loob niya. So, buksan natin. So, ayan yung loob niya. So, ayan. Kung ano-ano na rin lang palang ginawa dito. So, nilagyan ng tali yung kanyang pinakalak. Ayan o. Dapat hindi ito nilalagyan ng tali. So, nilagyan siya ng tali. Ayan. So, ito kasing ano na to, yung pinakalak na yan, kapag puno na ng alikabok, yan, kung nakikita nyo to, yan, kapag puno na ng alikabok, yung loob niya, yung dito, yung pinakatangke niya, kapag puno na ng alikabok yan, kusang maglalak to. Ayan. So, ngayon, hindi siya makalak. Siguro, naisip nila nung gumagamit nito na ito siguro yung dahilan kaya ganun yung tunog niya, yung parang forsado siya. So ang ginawa, nilagyan ng tali. So sa halip na walang tali yan, nilagyan nila ng tali. Siguro para always naka-open yan. Pero ganun pa rin yung tunog. So, ibig sabihin, hindi ito yung dahilan niya. So ngayon, naalamin natin kung ano yung nangyari sa kanya. So ayan, hindi muna natin. So, ito yung loob niya. Ayan.
wala naman siyang laman. So, ayan o. Wala siyang laman. Pero, ang tunog ng kanyang motor ay parang punong-puno na. Kaya, puwersang-puwersa yung motor. O puwersado yung kanyang motor. So, ngayon, alamin natin kung ano yung nangyari sa kanya. Gawin natin, buksan natin to. Ayan. Bali, may 7 tornilyo yan. 5 tornilyo. Bali, mayroong 5 tornilyo yan. Ayan. So, yan ang tatanggalin natin. So, ayan, tanggalin natin. So, ayan, natanggal na natin. Tapos, tanggalin natin yung kanya. Ayan. Tanggalin natin. So, bali ito yung kanyang pinaka-fan. Ano na yan? Yung umiikot na yan. So, ito maganda siya kasi wala siyang nut. So, fixed type siya. Yung iba, meron siyang nut dito. At yun ang delikado. Minsan natatanggal siya o lumuluwag siya. Kapag lumuwag siya, sigurado tanggal yan. Ngayon, pag natanggal siya, pumapasok yan dito sa loob hanggang sa sirain yung kanyang rotor, yung kanyang solenoid. Ayan. So, ayan, may mga pumpa siya dito. Makita, ayan. So, gawin natin ito. So, ayan. Puro alikabok yung kanyang motor. So, ito yung sinasabi ko kanina na carbon. Dalawa yan, saka ito. So, isa dito, saka isa rito. So, ayan. Ito yung sinasabi ko na pinaka-solenoid niya, yung kanyang rotor. So, ayan. Bali dito tayo. Tanggalin natin ito. Ayun. Ayan, may nakita na akong nakasiksik sa kanya. Ayan o. Yan yung bumabara sa kanya. Kaya hindi siya humihigop ng maayos. So, kailangan nating matanggal yan. So, ayan, natanggal na natin. So, ayan. Kung makikita nyo siya, hindi siya masyado makita. Ayan. Meron siyang mga nakasiksik. Ayan o. Ayun. Ayan o. Ayan. Yung mga nakasiksik sa kanya. So, kailangan nating matanggal yan. Ayun. Ayan.
ayan, nalinisan na natin. Ayan, subukan natin balik. Tapos panda rin natin. So ayan. Bali, nakabit na natin. Tapos, testingin natin. Tapos, power on natin. So, bali gumanda na yung kanyang tunog. Power on natin. So, bali okay na siya. So, ang nangyari sa kanya ay barado yung kanyang yung daanan ng kanyang hangin. Kaya hirap na hirap siyang humigop o hirap na hirap makasagap ng hangin yung kanyang blower niya. So, kaya hirap na hirap yung kanyang motor. So, sana ay may natutunan kayo sa video natin ngayon at sana ay huwag niyong pagsawaan yung mga videong ina-upload ko. At maraming salamat doon sa mga palaging sumasubaybay at sa mga kaibigan natin at doon sa mga kapwa natin tech. So, maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. At kita-kits ulit tayo sa mga susunod na video at mabuhay po kayong lahat.